Hoi hoi! It's Louis Deakin, and for this reading vlog, it's been a while since I did one, I'm going to be doing a reading vlog for Bala Bala by Anna Garanga. Hooray! So, this is going to be the book of the month for Blu-ray Book Club for the month of May of 2022, and I thought like for, you know, Asian American Pacific Islander Heritage Month, I think that this would be a great book to read. Well, technically, Anna Garanga is a Filipino, not really a Filipino-American, but you know, that month, it would be really great to read like books written by Asian authors, whether they're, you know, diasporic or not. So yeah, Ray and I thought like this would be a great way to read it. Plus, it's a great book for me to read for my birth month. And I'm definitely excited. This already has an I Want adaptation. I Want TFC adaptation to be specific, starring Francine Diaz, Ashton Salvador, Akira from BGYO, and Katie Estrada. So yeah, I'm gonna read this one first before I check that out. So let us begin. Sasalita ako sa wikang Tagalog sa ilang sa mga clips dito at magbibigay ako ng isang update sa inyo. Dun sa mga unang lima, kung hindi ako nagkakamali, nakabanata nabasa ko, mas pinakilala lang kung sino si Thea o Thea. Naalala ko yung ilang mga alaala ko sa Enchanted Kingdom, tsaka dun sa ano eh, tsaka sa nung ako'y nasa high school, naalala ko yung ibang mga pangyayari sa buhay ko. Yung kasing ano, kung saan siya nag-aaral, kumbaga parang nasa isang pribadong katolikong paaralan. Marami silang mga asignatura kung saan yung relihiyon ay kasama dito, o yung pamumuhay ng isang Kristiyano. So, yeah. So far, those are the things I'm picking. At saka, ano, kaabang-abang kung ano yung mangyayari sa pagitan ni na Thea at Lucas. Parang yung kapatid ni Thea, parang medyo may pagka-cool kid. O, at si Lucas ay may pagka-cool kid. Nagaling pang Amerika. So meron na naman ulit akong isang reading update. Marami akong naalala dito sa kwento na ito. Yung mga prom, yung mga first Friday mass, ano pa ba? Yung kasi nga syempre nag-aral ako sa isang eskwelahan na Katoliko. Kaya parang ang dami ko rin ding naalala na ano, mga bagay na nangyari sa akin nung ako'y nasa mataas na paaralan. Also known as high school. Pero ang dami mo rin din matutuklasan dito sa kwento na to. Pinag-usapan yung imahe ng katawan. Minsan may mga tao na akala natin eh ganito sila, pero marami rin palang dinadamdam na mga problema. Lalo na nung nag-usap si Lucas at saka si Thea dun sa ano, yung nag-video call sila. Ayun. So, maraming ganun. Tsaka, itong kwentong ito, may ilang mga miyembro ng LGBTQIAP+. So,
si Issa ay isang queer o gay o lesbian na character. Nakakatuwa eh, kasi tapos ano rin din eh, yung sinisikap ng nanay ni Thea na magpakananay. Umano rin din, nagkaroon din siya ng ano sa akin. It also had an impact. So, isa pong reading update. Napaganda ng kwento. Simple pero maganda siya. Yung mga eksena na nabasa ko, syempre yung tungkol kay Issa, yung kanyang paghanga o pagmamahal kay Alexis, tapos syempre may mga nagkakaroon na ng amin na ng mga nararamdaman, tapos biglang parang may mga, kasi parang may sinabi si Lucas na gusto niyang bawiin yung mga sinabi niya. At parang, yung parang tinatanggip pa niya kung may, yung sinabi niya kung ano man yung sinabi niya. Kaya, yun, parang medyo nalungkot ang ating bida na si Thea. Tsaka, parang binanggit rin din dito yung mga ano, yung dahilan kung bakit ganun yung pagtingin ng nanay ni Thea sa kanya. Kasi nga, dulot na rin din ng mga nangyari sa nakaraan nung iniwan sila nung tatay ni Thea, yung pamilya nila. Tapos, ano lang, parang nakakatuwa lang na yung maganda yung samahan nila nina Summer, Danny, Issa, Thea. Oo, napakaganda. Tsaka, nung binabasa ko ito, naalala ko yung mga high school days ko. Tingin ko nasabi ko na yun sa kabilang clip, pero yun nga, naaalala ko siya kasi yung Yahoo Messenger, may mga gumagamit pa ba sa inyo noon? O may mga gumamit pa sa inyo noon? Comment down below. So, ayun. Ano pa bang yung mga nangyayari? Ayun. Yung, yun nga, yung matagal na hindi pag-reply, tsaga ganun. Tsaka, alam nyo, ano, nakatawa kasi parang yung username niya sa Facebook ay Luke Benitez. Ang naalala ko tuloy ay, everywhere I look, I see Luke. Ayun, naalala ko lang. Ayun. Kaya, naabangan ko kung ano mong mangyayari sa susunod. Tsaka yung relasyon ni na Issa tsaka Alexis, naalala ko tuloy yung isa sa mga libro namin na tinala kayo sa Blu-ray Book Club na You Should See Me in a Crown, kasi sinabi dito na bawal yung relasyon nila sa eskwelahan. May mga binanggit na mga nakaraang pangyayari tungkol sa dalawang babaeng magkasindahan nun sa eskwelahan ni Thea at hindi naging magandang resulta. Kaya, ayun nga, parang naalala ko lang kasi yun nga, yung parang bawal na pag-ibig sa eskwelahan, na parang yun yung naging parang paksa
noon sa You Should See Me in Crown. Yun, naalala ko lang. Banggitin ko lang rin kung nais nyo akong suportahan sa iba pang paraan at sa iba pang mga platforma, pwede nyo akong i-follow sa Kumu. Username ko ay nasa baba, kaya pwede kayong magtungo ron. Gumagawa ako ng mga live streams doon, mga reading sprints, at pwede kayong magbagsak ng mga virtual gifts para suportahan nyo ako bilang isang Filipino bookish content creator. Aabangan ko kayo dyan. Ana, hindi mo naman sinabi na may suspense pala itong bola-bola. Papasa ba si Fea sa UP? Tapos mahuhuli ba si Naluka sa tsaka si Fea ng Kuya Anton ni Fea? Huli nga. Tapos ngayon may parang tipong pantay na si Fea tsaka Lucas kasi naging duwag si Lucas noon. Tapos ngayon si Fea ngayon naging duwag. Tahimik lang siya. Pero, congrats sa'yo, Thea, kasi nakapasa ka ng UPCAT at, ayun, naalala ko na naman ang aking mga nakaraan, pero ayos lang. So, I just finished reading Bala Bala by Anna Garanga and I'll tell my thoughts to you folks tomorrow. Natapos ko na basahin kagabi ang Bola Bola ni Anna Garanga at gusto ko tong libro na to kasi yung daloy ng mga pangyayari maayos. Tapos, sobrang binalik ako nito sa aking mga nakaraan. Kaya kayong mga mambabasa dyan, lalo na yung mga Pilipino na mambabasa. Kung gusto nyong magbasa ng teenage book, balikan ito, o teenager kayo mismo, ire-recommend ako tong librong ito. Binalik ako nito sa aking mga nakaraan. Tapos, medyo nangulila din ako dun sa mga magagandang bahagay na nangyari sa akin nung nakaraan. Tapos, ano masasabi ko dito? Ayun. Masasabi ko na maaari itong pumantay sa mga aklat na sinulat ng mga iba't ibang manunulat mula sa iba't ibang mga bansa. At, hindi naman to spoiler, pero base sa mga larawan na nakikita ko at saka yung iilang mga trailer na nakita ko, tingin ko magkaiba yung serye sa iWant TFC dun sa kwento ng aklat na ito. Kasi dito sa aklat na ito, matitiyak ko sa inyo, walang love triangle. At dahil sobrang natuwa ako, sobrang naging maganda ang karanasan ko sa pagbabasa nito, I'm giving this book 4.75 out of 5 stars. If you've made it this far, leave a babyface emoji. Sana ay nagustuhan niyo itong reading vlog na ito, and if you did, be sure to give it a thumbs up. Also, click that subscribe button and hit that little bell icon somewhere down there to keep yourselves posted about my videos. And I'll also be putting down links and handles on my social media accounts, so feel free to check me out and follow me there as well. As always, thank you super much for watching. Always be thankful and unleash the reader in you. Paalam! Oh.